Hello everybody, welcome to my first ever vlog here in my YouTube channel. And I am here to show you this very annoying, or shall I say, an eyesore of a vertical line that appeared right here in the middle of the screen of my smartphone, okay? So ito po ay isang Samsung A71 smartphone na binili ko noong 2020. And I really had no issues with this until recently na lumitaw nga itong vertical line na ito. No? Nakita-kita nyo, halos gitnang-gitna po ito. Lumitaw ito nung nag-update ako ng smartphone. Nito na, siguro noong September. And right after ko mag-update, bigla na lamang lumitaw itong vertical line na ito. So, I did some troubleshooting. Ang ginawa ko, nag-reboot ako into safe mode. Ayun sa mga na-research ko nga pala sa Google, ano? Nag-reboot ako sa safe mode. Sinubukan ko rin mag-reformat. Sa kasamang palad, yung mga ibang files ko rito, hindi ko na backup. So, ayan, reinstall ulit tayo, yung iba na mura. Pero, ganun pa man, ginawa ko yung mga troubleshooting na yon, pero ayan, hindi pa rin nawawala. Itong very annoying, an eyesore of a line, a vertical line that is right smack dab in the middle of my smartphone. So, I saw the opinion of a salesperson from Samsung, na, who is a friend of mine, and she hinted na posibleng maaring may nag-init daw sa loob o may pumutok daw sa AMOLED o kung ano man yun, nag-overheat daw ito kaya lumitaw daw ito. So, ang ginawa ko naman nung time na yun, nung ina-update ko ito, I will admit, naka-charge to nung nag-update. So, parang yun ang dahilan kaya nag-init yung phone. Pero nevertheless, I just want you guys to know na kung mag-update kayo ng phone, mas maganda na siguro hindi po naka-charge kasi mag-iinit po talaga yan. And para may iwasan nyo na rin siguro ang ganitong pangyayari sa smartphone ninyo. So sabi niya sa akin, daling ko raw doon sa sa Samsung Service Center sa MOA. At sabihin ko raw na hindi naman daw nabagsak, hindi naman ko daw ito na naipit o ano man. Totoo naman, hindi naman nababagsak, hindi naiipit ito eh. Sabihin na lang na, yun nga, nagkaroon nga ng problema rito sa mismong unit, and they could possibly mag-grant sila ng discount o di kaya ay, ano tawag dito. Yun, o kaya, they might even replace the LED for free. Pero I don't think that will happen. So, ayun nga, I went to the mall and the guy that I talked to, isang technician doon, na independent technician, he doesn't work for Samsung, sabi niya sa akin, ay ano nga raw, maaring mapaltan nga raw ito, pero ang pinakamura raw ay 1.5, ay Class A LED raw ang pwedeng ibalit dito. But nevertheless, nakakainis pa rin ito, and kaysa palta ko, I might just buy a new unit, malaman, by December, malapit-lapit na naman mga bonuses. At baka bumili na tayo ng bagong 5G unit. And this is a pretty old phone. I might just make it, well, it's not really bad. It's not really bad at all, but I might just make it my backup phone kung kinakailangan ko mag-video and all that. Pero yung nga po, babala na lang sa inyo mga smartphone users. Kung ma-encounter nyo po ito, ay maaari nyo po ito maiwasan. Basta, siguraduhin nyo lang na kung nag-a-update po kayo, ay wag nakasaksak o naka-plug in ang inyong phone. Pero hindi natin alam, may mga nasasabi ko na sakit daw ng Samsung ito at nangyayari daw ito pag kayo raw ay nag-update. So yun, this is a relatively new YouTube channel. I'm just starting it and this will be my very first upload. And if you're new to this channel, of course you are kasi bagong upload ko to. Just click on the subscribe button and the notification bell, and we will try to come up with new tech tips or whatever, ano man pwede natin i-feature sa channel natin. Okay, so with your support ay mangyayari po lahat yan. Okay, so yun na lang po muna, and if you ever experience something like this, if you ever had a fix, pakishare na lamang po sa comment section. I'll leave the comment section open, okay?
If you ever had the same experience, at kung nakahanap kayo ng fix or may experience kayo sa Samsung Service Center o ano man, paki-share na lamang po. Kung ito ay nagawa nyo na para, kung magkano nagasusunin nyo, makakatulong po sa mga kapwa Samsung users or any other smartphone users na katulad natin na naka-experience ng ganitong issue. Okay, so yun na lang po muna and take care, stay safe, and God bless.